Yan, excited ka pala sa kabila. Dala-dalawa. Nadama yung isa. Yeah. Oh, di ba mga tayo? Oh, di ba? Oh. Di ba? Yan ang diskarte mga tayo. Pag pinagat ka ng maliit, tapos tapos mo sa kabila. Pag wala, tapos mo sa kabila. Ano naman? Yan na naman. Oh, di ba mga tayo? Oh. Oh. Ayan, pwede na ito mga tayo. Ayos na yan. Oh. Oh. Ganda na rin yan mga tayo. Magkakalahati ka na. Mapagpalang araw po ulit sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, no? So yun, tayo mag-update ng fishing spot ulit sa Wonder Ilog mga toy. At kasama din si ano, amigo, good morning. Good morning. Ginagawa mo. Alas 12 na ata, ano wala ko na? Mga alas 12 siguro, no? Kasi mga toy, grabe. Galing ako mga toy ng ano, ng Alabang Bayanan fishing spot. So kahapon kasi galing ako doon mga toy. Grabe harvest ko mga toy. So nung i-video ko na mga toy, grabe biglang nawala naman yung dawi kasi ngayon nga biglang may dumating na mga bata, mga boy ko. Nawala yung dawi mga toy. Bigay-bigay shot nga pala kay Tatay Chong, no? Yan. At ngayon mga toy, tara at samahan niyo po ako na mag-update tayo ng fishing spot ulit. Happy Father's Day sa lahat nga pala na mga masisipag nating mga magulang dyan, mga father. So yan mga toy, at tayo gagamit ng dalawa pamiwas na tautaw. Yan. Tapos ala, mukhang maganda na ata ngayon mga toy. Mukhang inusod na yung floater natin. So bigay love shoutout ka pala sa mga kasama natin dyan, Shoutout mga master. Si Kachoy J, may amigo andyan? Tisoy Angler, si ano, si Joel. Kamuratal. Oy, Kamuratal pala dito sa gilid, Kachoy! Anyuan natin, di tayo ano, kasi wala yung mga kasamahan natin dito, sila Kuya Ronnie. Agay! Unsa man ani dong. Mamiso. Sus, Ginoo. Pero mga nag-try na ako kayo na matutya. Di na ako umalis dito. Nakatatlo na ako kasi. Sila amigo daw, nakarami na Alas 10 daw kagatan. Mga tayo. Pakita ko sa inyo mga tayo. Okay, kakakating ko lang mga tayo. Buhay na buhay pa. Tatlo na kaagad mga tayo. Ayun, bulati nga pala yung on natin. Hindi tayo nakakuha ng BSF. Yan, may love shoutout nga pala sa mga kaibigan natin, mga vlogger, no? Subscribers, silent viewers po. Maraming salamat po sa inyong lahat mga tayo, no? Sana huwag kayong magsasawa mga tayo na tumangkilik sa ating YouTube channel at sa FB Reels. Yan, sa Facebook feeds. Ayan na, malaki sana. Agay, naingayan ata mga to Kagata na kila Jewel Dito ko nakakuha mga to banda rito. Yung kakainin kong kanin ay hatian natin sila para dumawi. Ginagawa mo! Umalis kayong maliliit dyan. May galaw shot nga pala sa mga taga na Laguna. Ito kasi na ulit kayo dito mga tayo dumayo. Kaso damihan nyo nga lang yung bulati kasi maraming maliliit. Okay. Ulit. Wala tubig sila. Dole. Ha! O diba mga tayo? Mayroon yan mga tayo. May mabiligaw talagang malalaki dyan. 5 fingers sa mga tayo. Posibleng puro maliliit to. Ayun po. Wala Grabe, basta talaga mga tayo magdala kayo ng napakaraming bullets dito. Ito pa dito kalit. Huwag mo ubusin yung bullets ko Ayan naman.
Inihiwa-hiwalay ko mati. Pag kinagat yan na maliit, ilalagay ko sa kabila naman. Para di masundan mga toy. Ayan naman. Oh, di ba mga toy? Oh, di ba? Oh. Di ba? Yan ang diskarte mga toy. Pag kinagat yan na maliit, tapos itapon mo sa kabila. Pag tapon mo sa kabila naman. Hanggang sa mga ano. Kasi inuunahan kasi mga toy na maliliit. Napakarami maliliit. Di ba? Hanggang lang siya maliit. Nakaano na tayo 5. At least may kumakagat mati kasi pag wala nakakamuring. Pwede naman oh. Sige. Wala ka dyan. Sige. Malaki ka sana. Ay. Talaga. Dami maliliit talaga. Ito mati pag nag-ano to mati talaga. Isang sulit lang talaga na napakalakas na sulit na to. Naulan mga to eh. Panalo na tayo sa spot na to. Ayan na. Ito na mga to eh. Alaka. Sayang oh. May laman mga to eh. Oh. May laman. Mga to may laman. May laman to. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. May laman. Oh, 6 na. 6 na tayo. 6 na tayo, amigo. Kamuratal. Come on, baby. Krok. May ginagaya mo, kuya. Pumunta dyan mga Texas boy. Sabi ko na nga ba, mayroon eh. Oh. Sige lang. Oh, di ba? Ayan naman. Ay. Sayang nakawala. Abangan nyo mga ito yung respect natin sa ano. Bayanan Biwok. Ayan na, yan. Yan na naman mga toy. Oh, di ba? Ay. Maliit. Malaki oh. Ano na eh. 3 finger. Kuya Delphin, maraming salamat Kuya Delphin. Kuya Lito. At Kachoy Ringan Fishing Adventures. Maraming salamat. Ayaw paalisin dito. Anli. Yan na naman. Oh, di ba mga toy? Oh. Oh. Ayan, pwede na ito mga toy. Ayos na yan. Oh. Good size ito. Hinihiyan mo pa ako, ha? Hinihiyan mo pa ako. Ayos na mga toy. Nagpapain ako. Hinagat mo. Dakula bagayan oy. Dakula baga. A few moments later. Yan mga toy. Nakadilensya na naman tayo. Isa ulit. Tinapong ko ito sa kabila. Ay napa talaga. Dala sa ano mga toy. Sa lipat-lipat. Lipat ka ulit doon. Bara-bara pa tong ano mga toy. Wonder Ilog Kibitan. Isang linggong wala talaga. Minsan nasisiro pa kami. Lilipat ng ibang spot. Yan na naman mga toy. Laki. Uy. Yun, pwede na to. Di ba mga toy? Tataba pati mga toy kasi may ano sila sa ano eh. Sa lumot. Sagana sila sa lumot ba? Lumot na ano yung ano sa ilalim. Doon lang pala sa kabila. Oh, what is it talaga? Yan naman. Yan o, excited ka talaga pag dito sa kabila. Dala-dalawa. Nadama yung isa. Yan. Nadamay tuloy yung isa.
Nakahuli sir? Ilan? Wow! Mga ilang kilo ka tansya? Pwede na. Pang ano, pang Father's Day. Alam na yan. Ah? Mamaya ayari na yan. Sa mga vlog Ah? Sige. Road Choy Fishing Idol. Extra daw natin sa ano man. Happy Father's Day Idol. Here we go again. Dito mga tayo. Ayan, isa na daw. Mukhang dakibit dito, hindi masyadong mabilis na nga ng makip. Yung dito talaga ang bilis. Walang excitement. Dito kahit paano medyo ano eh. Oh, grabe. Yun, medyo ano yun ah. Ay, ay, agay. Kala ko malaki. Tinakbo bigla. Pasigsag siya eh. Ay, grabe. Kailangan natin matamis mga tayo. Baka may pull-ups tayo. Nalarga na naman. Dala-dalawa. Amigo. Amigo. Manisu ados. Ay nako. Sino ba namang di mag-enjoy sa ganitong ano mga tayo? Spot na to. Pag dinawian ng malalaki, malalaki naman. Pag dinawian nga ng maliliit, maliliit. Parang grupo sila. Mga shoutout mga master o mga katsoy. Yan, Happy Father's Day. Yan o. Yan, kuha tayong thumbnail dyan mga tayo sa kanila. Grabe. Harvest nila dyan o. Kabila. Yan, si Kamuratal mga tayo dyan. Kabila. Yan. Shoutout, shoutout. Oy. Happy Father's Day. Ayun mga tayo, bumalik tayo sa dati natin spot kanina. Hindi tayo nakadali kanina mga tayo pang ano, pandurudugtong. Umuwi na rin pala sila Boss G, yung grupo ni Boss D. Pero sila ano, na Boss Joel at si Amigo, Kamuratan doon pa mati sa dulo. Ayun. Marami pa sila doon mati. Pero ito binalihan ko mati kasi galing ako doon mati kanina. Wala talaga, puro maliliit eh. Meron ako nakuha pala sa mati. Dito may palakad-lakad ako. Ano, nakatatlo ko. Kaso habang papunta ako dito naglawit-lawit ako yan, nakatatlo pa ako. Ang pain pala nila Boss Jamie doon mga toy, ano? BSF kumagat daw. Sus Mariusip talaga oh. Sabi ko na nga ba, laging handa tayo sa ganyan. Hindi kasi tayo nakadaan kay Boss Win talaga. Sayang mga toy. Sana naka-harvest na naman tayo sa BSF yung ano, pain. Ito pa naman mga toy, malambot pa naman tong bullets ko mga toy. Kaya walang tayo talaga. Hindi masyadong umarvest. Pero talagang ano mga toy, i-recommenda na talagang tuloy-tuloy na naman to, sigurado to. Itong Wonder Ilaw to. Lalo pag umulan pa mga toy, sigurado na dito. Dami ko na rin nahuli kaya mga toy. Ayan naman oh. Ayan. Naku, magpapapiding na tayo rito. Magpapapiding na tayo dito ng mga maliliit na ano, Delaps. Wala, sinabit na pati yung isang pamiwas ko mga tayo. Wala na, isa na lang pamiwas natin. Ganda na rin ito mga tayo. Pas sa kalagi. Padala lang sa tiga-tiaga ba. Ayan, yun ang sundo natin. Bigyan natin, labas tayo mga tayo. Ayan yung mga tayo. Ayan mga tayo. Diba? Dami. Ano tayo? Ayos na mga tayo. Ganun lang talaga dito. Kailangan matyagan na. Father's Day Nation fishing natin. Wonder Ilog, basic spot. Yan, nakasama natin sila kasi Joel doon sa dulo. Kamuratal. Tapos si Amigo. Sila Boss G nga, yung grupo ni Boss G. Na Boss Joel San Jose, yung grupo niya rin doon. Saka may mga dumating kanina naman tayo, mga taga Kainta rin. Tapos ano, Binangunan, mga naka
ano pa, uniform pag fishing ba. So pagpasensya nyo na mga tay, itong ano natin, adventures na naman, no? At medyo mahaba na naman itong pag-update na naman natin sa Wonder Ilog fishing spot sa Angono, Rizal, no? So siguro yun na lang muna mga tay, no? Baka mapapalalo to. Dito maglilibang na lang ako dito mga tay. Papaubusin ko na lang itong bulas ko. Wala na rin pati, maliliit na to. Bigyan ko na sana si Kamuradal, wala na. Wala na, iniubos ko na lang mga tay. Sobrang liliit talaga mga tay. So yun, maraming salamat po sa inyo mga tay, no? Sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Yan ang fishing spot natin, no? Andun pa sila mga tay, oh. Mga silent viewers po, maraming salamat po. At siyempre sa mga paparating pa po na subscribers. Yun, maraming salamat mga tay. At pasensya nyo na sa mga suggest natin at bigla yung punta natin dito kasi dami akong spot na pinuntahan. Ngayon nga lang, di tayo nag-success. So, di na ako naglawit ba. Hindi ko na sinubukan kasi alam ko naman na nakikita ko sa mga ibang anglers na nakikita ko doon. Wala daw. So dito na lang ako lang, baka sakaling makaano pa. Makadali pa tayo rito. May kumikibit mga tay, ang dami. Kaso may maliit, meron din malalaki. And maraming salamat po. And happy Father's Day sa ating lahat. Mga dakila nating mga tatay dyan na masipag para sa kanilang pamilya. God bless you mga tay. Bye. Thank you so much.